Tol. Oh. Meron ka daw i-ano na truck dito, papakita sa amin. Meron akong truck dito. Anong klaseng truck to? Pinwheeler siya. Ituro mo naman. Wow. nga saan, ituro mo nga. Ito oh. Ito. Kasi ito pa ibenta to kasi lulugi na kasi yung kumpanya ko eh. Ano yung, kumbaga, kung ibebenta mo, ano yung pinaka the best kasi dito? malakas pa to, tsaka since 1955 pa to. Oh my gosh! Oh, Mahaba yan, mahaba. ang haba pala nini. Tapos Ay, sauce. may extra tire ka pa dito oh. So, try ito yung extra niya. Extra tire. Libre yung kanya, kalso. Hindi ba to hindi ba to sa kuryente niya? Malakas ba to? May Tipid ba to? May kwarto sa loob, tapos may airip ka pa. Parang RV. Tsaka Ano ganda to. ano nga pala tatak ng battery nito? Kuhanin. Resistable.